Dalaga na ang nena namin. Oh my God, Nana! Ano bang Nana? Why they always trick you, Nana, about this? Open it, Mommy. Oh, Open dami. it. We need to open. Where's that? Yeah, you have to but parang Nana, why you so lucky for na today? And this one, oh, Nana. Check mo ata earrings na mamaya. Oh, Nana! Kasi talaga. Hindi. Nagkikip ka. Basura na lang. Ang sarap maging bata! Basura ka Oo. lang. Yeah. Sayang. 100 is kid. 100 is kid. Danaalak. Tatapon lang nila. Nana, gonna open a little bit yung ano, bigyan mo yung mga kaso. Ako nga clear kaya STC ko na nakatapan. Ito yung pagsikay. Nana, so cute oh. This, you know what? This bracelet is, I really like it. This one, so cute, right? Cute. That one. Wait, I want to keep that one. I know I can do it. Ayan, pinipay sa kanila. So happy! Grabe yung price na. You can keep first line na. Don't open. I got yellow. I'm so happy. I got yellow. Sorry, go beside your dad. Price din ng mga mami! Wala na ako nakaano ng 18 carats. Supang-supang. Dati pa na kaya supang ko. Nagja-gentle da nga agalan eh! Nagja-gentle da nga agalan! Yay! Ay, ito maganda sa buhay. Ala kayo. Ay, dati. Dito ba? Dito na. Para sa ano pa rin ito tayo sa nila kasi. Para mag-share kayo. Ayaw nyo. Sama kayo. Sama ka. Mag-isa-isa kayo dyan. Galing pa niyan. Malilimutan sa iyo. Alin pa? Thank you! So, sila yung kwentas na petse. May-adjust ka niya. Ikaw mo na Parang wala Tayo! May kuha na puskula! Yeah! O, sige ka din! maganda pag malayuan. Nag-enjoy eh. You should pierce your ears. You have, no, I'm not piercing my. You have so many earrings and then you're not. You don't even. I'm gonna give it to my mom. I don't need my ears. Guys, make everything. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! May the Lord bless you! May the Lord bless you! May the Lord
Pork patty. Burger, pati lang sa burger. Yeah. Ano yan? Pork. Wait. Masarap siya kasi ano. Pag tayo makawa. Masarap din yung isang nila. Talaga to. Kamusta naman? Mag-roll tayo.